Pagliwan ka pa na. Pagliwan. Liwan nanay. Pagliwan. O sige, liwan nanay na. Take your time. Lola! Upay na po Lola. Taksi! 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 Kaya kong So, birthday ni Yuya na. Ano nina-expect mo? Ano may Package nga baga, isip ko nga package nga Package? kung ano. O sige, package. Pagsiring ko yung mapapagdiin na package. Ikang lagad Lola hatakloban. So, ano man, ikot maabrihiton. Kaya para matuloy mo. Sige lang. In count of 3, 1, hindi, lapit lang tayo. 2, 3, open sesame! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, and the stars burn you tonight. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy ka! Happy birthday, happy birthday. So, yan na. Ihatan ko ano na inyong buffet. Ano Lola, ano yung buffet. Pwede kitang matubang ang camera na para makita kung sino nagpaabot hindi nga surprise sa imo. Okay. Happy po ba kayo? May ideya ka ba na kung hino ang nagpaabot hindi nga surprise sa imo yan ha? Very Mary Jane. Mary Jane? Hino pa? Sino pa? Hino pa? Mercy. Hino pa? Sira Karen. Oh, matanan na lang. Sira Elsie. Oh, tanan na lang po nga mga apos. Lahat na nagmamahal sa'yo. Since it's your special day yan na lang, sugula kami nira. Napag-utusan lang para surprisahin ka. Okay? Yan na pula. May dapat po kami daranga food. Iragin prepare. Adi, para mamaya pagsalusaluhan niyo. Tapos may cake. Adi, gapan usang nga cake di kang haira. Adi, ang kakanin bilao. Okay. So, Lola, ano, gusto mo lumipod na? Or okay ka lang sagad? Okay na. Okay pa? Okay na. Okay. Sandal ka lang na. Ito pa po, may pinapaabot pa po silang pagpatihain mo. Pwede ko nabasahon? Kaya mo para haira. More birthdays to celebrate with us. We love you and enjoy your day. Happy birthday. Love, Mary Jane. Amo lang po ang siyahan ko nga na ano. Pero, adi po, karawali niya imo. Birthday card. Ayan, very emotional ni Lola. Sa tusa po yung kirita. Kundi na ko nalakas. Oo. Ito po yun eh. Nauso naman niya nala, pero ang ito, kay uso naman yan na, pero itira hindi nag-effort nila. Tinuli nila from the bottom of their hearts, di papabot nila imot, ira pagmamahal. Bisa ni Raharayo ay imo, naalala ka ni Rani mo, very special day yan na. Kailan ang imidad Lola? 68. 68, okay.
Ano din masisinang lola, mga nagpa-surprise sa iyo? Damo, salamat. Era ko sorpresa. Okay. Very emotional si lola. So, tama na muna. Pwede ka lola, pwede ka mo dumaap nga di para kantahan tayo lolahin happy birthday kay very emotional na iya. Para mag-vision na yung lola kay very emotional. Nag-cry. Ano yan? Ano siya? Oh, happy birthday, Lola! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to dear one. Happy birthday to you. From good friends and true. From old friends and new. Blow your candle, Lola. Ayan! Happy birthday, Lola! Thank you. Hinon gusto mag-message para kan Lola? And mga apos, come here. Hino, don't be shy. Kadi. Hinon mauna. Sige na kayo. Sige na, be. Mga anak. Anak, anay. Hinot Alan. Oh, Sir Alan. Alay, kabalo anay. By the way, makikita na yung YouTube channel namo na ni Sky Surprise on Wheels. Once ma-upload na po. Sige, be. Papapicture kita niya kan Lola. Nay, happy birthday. Ang tanaw pang birthday mo mapakalim. Salamat. Ang pag gusto mo mayakan. Speechless gabi. Puro inera mga kuwan. Okay, magtubo. Ano man, didibot nga ito niya. Nay, habot nga. Didinday. Sino bang gusto magyakan? Sige, diriyak ka ang message anay. Naaro kami message. Ano way nag-run? Bisan waray kami niya. Na-picture ko kanula. Basta tirok oo ngan kilabang nga kinabuhi pa damo nga pang birthday nga aton pagkakatirokan. Happy birthday. Ah, very well said. Hina pa. Hina pa. Hina pa. Ang kanan dito na parang. Happy birthday, Nay. Ani mo, pagkuhan haamon aruga, gamo nga salamat. Dan tagamo pa nga birthday na abutan pa. Oh, ang mga apo. Ako na tuhod. Ako na tuhod. Di ka nag-cracker na siya. Very emotional. Sorry ha. Oh. Saring happy birthday na. Sorry, pinapatok ka na. Sa lahat ko nga pag higugmaong kat imo mga apos. Wow, hinupat iba. Maray na, nagkaluong man. Pagit. Oh, waray na. Kami ang nagpaabutan, hindi nga surprise sa iyo. Hindi pa mainti, we would like to express our gratitude and warmest greetings sa imo happiest birthday ko. Inaot ang tanga napalipay ka namon, bisan nakagtuok ka. Luha ini sa kalipay. Yeah. Makikita ni Ramam, hindi mo mga apos. Hasta nga dahil ko, hasta nga may social media pa. Okay? Okay, good luck po, good health po always. Si Dere ako. Ay, nakakagabit yun!